ng Roman Catholic Church in Pagsanjan. At ito naman side munisipyo ng Pagsanjan. From Tabad Plaza. Let's go walk habang umuulan. Site ng church ang Liceo. That's Liceo de Pagsanjan. Ito ang front ng church. There's a main gate here. Side. Looking out from the main gate, makikita nyo ang Rizal Street, the main street, main thoroughfare ng Pagsanjan. Yan. Ating gate. Gate ng church. Rizal Street. Nandiyan natin mga businesses. Ito naman ang munisipyo. Munisipyo ng Pagsanjan. Sa harap ang Town Plaza. That's our Town Plaza. We'll cross from here. I'll show you something new dito sa Pagsanjan. Makikita na natin from here. No, it's not the Jones Bridge. That's Pagsanjan Bridge. So, lumalakad tayo from the side ng nagliran ng munisipyo. Going to the bridge. On the left is the ruins. Nandiyan yung ating Kubu restaurant. Saan tayo galing? Kanina. Wow. It's raining. Yan ang ating tulay ng Pagsanjan. The Balanak Bridge. Okay, let's go. Kahit umulan, masarap maglakad sa tulay. Umulan, then I'll show you the river. Ito ang ilog ng Pagsanjan. Actually, Pagsanjan is a contraction or came from the word Pinagsangahan. Kasi
there are two rivers na nagsanga dito sa Pagsanjan. One's this one coming from Magdalena, Laguna sa taas. And let's cross this bridge. Yan ang continuation nung ano na yan. Sa dulo is the other river. Papunta naman yon sa Laguna Bay. Lakad pa tayo dito ng konti para makita nyo yung yate, yung cruise liner ni Leo. Actually that's open for rent sa public. Yan. Yan, that white one, Pagsanjan River Cruise. Yeah. Kung gusto niyo yung pasyalan itong dalawang ilog na to ng Pagsanjan. One is from Magdalena going up north, and the other one na nakakross sa kanya sa papuntang left is going to the Laguna Bay, and sa right naman papunta naman yung Pagsanjan Falls going up towards Cavinti, Laguna. So that's it. Medyo malakas ng ulan. We have to run back to sa ating pinanggalingan, our restaurant, that one with the lights, the ruins of Kubu. Yeah, it's raining. Nice. Blessings. Yeah, there you are. There are our lights. Yan, balik na ulit tayo sa munisipyo ng Pagsanjan from another angle. Yan. Itong kalsada naman na yan, diretso yan sa Lumban, Laguna, towards Siniloan, papuntang Rizal, and going to Manila na. So there are two ways. This is straight na yan, papuntang towards Rizal, papuntang Manila. And dito naman sa left, papuntang Estlex. Okay, we're back here. Hey Yoma, ito mga bagong place dito. Ayan na, we're back. Cochinera at itong mga magagandang babae dito sa Cochinera. Hello!